Hey, what's up everyone? Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, I'll be doing an unboxing video and review sa ating bagong-bagong brow artist collection from Strokes Beauty Lab, and I'm very excited to share this with you guys dahil napalanunan ko siya lahat for free. So, saya ko. Sobrang kinikilig pa rin ako hanggang ngayon kapag naalala ko paano ko siya napalanunan. So, sa mga hindi nakakaalam, ito pong mga products na ito ay napalanunan ko sa giveaway ng isang sikat na celebrity makeup artist na si Kuya Jelly Eugenio. So, ayan. So, sumali po ako sa giveaway niya sa Instagram. So, ang mechanics ay i-share ko lang yung IGTV niya about this brow artist collection ng Strokes Beauty Lab. Then, I'll just state there na kung bakit deserving ako manalo, how is eyebrow makeup important to me, everything. So, yon. Luckily, I won and sobrang saya ako talaga as in. So, ito yung sinabi ko kung bakit ako nanalo. Sobrang haba niya. So, yan. Basta sinabi ko dito na I am always looking forward in joining product giveaways by my forever idol, Kuya Jelly Eugenio. Kasi before, hindi ako nanalo sa giveaway niya. Nung announcement ng giveaway niya is one day before my birthday. So, yung birthday ko is May 29. Tapos yung giveaway announcement niya is May 28. Yun naman yung mga brushes from Eye Candy Pro. So, hindi ako nanalo doon. Tapos sabi ko, next sa giveaway, dapat manalo na ako. Gagalingan ko na talaga yung caption. Best in caption. So, talagang nilabas ko lahat ng brain cells of my English kinemeres vocabulary ko talaga. Sabi ko, bongga talaga to. Kailangan ibigay ko yung best ko. So, yun, nanalo ako. Then, nung announcement na ng winner, sobrang naalala ko lang na katatapos lang namin mag-dinner. Tapos, nag-pop up yung notification sa phone ko, nakalagay, Jelly Eugenio tagged you in a post. So, haladay, sobrang kinikilig na talaga ako. Sabi ko, oh my God, ako ata yung nanalo. Tapos pagka-click ko today ay, tili talaga ako ng tili, as in, inner tili na lang kasi gabi na, baka marinig nila, okay na. So, yun. Ayan, papakita ko na siya sa inyo. Wow, parang di ka excited eh. Naantok kasi ako. Kasi sabi ko, pagkadating niya, ay review na ako, gawan ko ng video, parang next content ko. Kaso sobrang daming ginagawa, alam mo yun, tapos online class, may ginagawa requirements, tapos parang mas trip mo na lang matulog, ngayon. So yun, parang hindi ako marunong mag-unboxing or mag-review keme-keme. So kukunin ko na siya, ayan na siya. Tada! Wow! Ay, baliktad. Yan, oh my God, it's so pretty! So, buksan na natin. So, nakalagay, a stroke of confidence to put you in your element. So, yan. Medyo di ko rin siya gets. Charet. So, ayan. Ito yung unang nyo makikita kapag binuksan nyo yung box from Strokes Beauty Lab. Yung napalanunan kong giveaway. Ayan. Very gorgeous yung model nila. So, yan. The Brow Artist Collection. Strokes Beauty Lab. Then, sa likod, nakalagay yung mga products and yung mga prices. Kung magkano siya. Ayan. So, most probably, lahat ng products nila ay below 500 lang, which is a thumbs up for a good quality. Then, ito naman, may naka-indicate na personal card. Ayun, diba? Lakas maka-artista, hindi mo kaya. So, nakasulat dito, Hi, beautiful. Ganda ka, girl. Hi, beautiful. Congratulations on winning the giveaway. We hope you use... diba? Hindi pa marunong magbasa. We hope you enjoy using the Brow Artist Collection. This was made for you. Sabi, ginawa para sa akin. With your own definition of beauty in mind. Love, your Strokes family. Kinikilig talaga ako. Sobra. I mean, nung natanggap ko to, nakangiti na ako nung binubuksan ko. Sobrang ganda ng pouch. Tapos parang, ang ganda ng tela niya. Parang, alam mo yun, mamahalin talaga. Ayan. So, ito siya, guys. Ang products, ang full set ng Brow Artist Collection from Strokes Beauty Lab. So, yan. Sobrang dami niya. Sorry, hindi ako marunong mag-review or mag-unboxing. So, yan.
luckily, so pinadala nila sa akin lahat, yung 12. Tama ba? 12 or 11? Basta yung full set talaga. So, lahat ng products nila, meron ako. So, yan. So, let's try to look at these products very closely sa video na i-flash ko. Products. Ayun yung 11. 11 pala siya guys. Kala ko 12. So, ito yung 11 na Brow Artist Collection full set. So, yan. Tingnan natin siya. So, in terms of its packaging, yan. Tingnan nyo naman. Come on, girl. Sobrang bigat niya. Wow, okay na. Sobrang bigat. Medyo mabigat siya. So, dito pa lang malalaman mo na marami talaga siyang laman. So, this one is Brow Colorist. So, what I really love about the packaging ay meron siyang mga empowering words. Lahat sila. So, dito nakalagay, I am fearless. Ayan. So, lahat siya merong nakalagay. I am clever. Meron din dito, I am important. Yeah, favorite ko to. Ayan. I am important. So, yan. Ang pinaka-favorite ko sa lahat ay itong Microblade Pen Perfector. Yan. And nakasulat dyan, I am strong. Kasi sobrang define niya. Ayan o. Sobra, as in, sobrang nipis niya. Then, try natin ah. Diba? Medyo napaano lang dito. Sobrang, napadiin lang yung ano ko. Pero kung makikita nyo, oh, hair-like strokes talaga siya. Sobrang ganda niya. Let's now try their product. So this one, ang una kong gagamitin ay ang Strokes Brow Fixer in a shade of clear. Isa lang naman siya. So clear lang talaga siya. And ang nakasulat siya, I am enough. Oh, I am enough daw, alam mo na. So, let's see. Tingnan natin. So definitely, dahil kaya tinawag siya na brow fixer, is of course just to fix kung ano yung dapat na placement ng brows mo. Ayan, so kuha pa tayo. Parang sobrang nanghihinayang akong gamitin to, pero kailangan natin siya i-try syempre. So definitely, we're just fixing the right placement of our brows before putting other products. So ang next na gagamitin natin ay itong Strokes Beauty Lab na Brow Sculptor Duo in a shade of ash gray. So I just want my eyebrows to be natural at kung ano lang yung kulay niya. So ito yung pinakamalapit na kulay na meron ako. And nakasulat is I am unique. Tada! I am unique.
product. So as you can see, I created a fuller brows. So itong mga brows na ganito ay mga inspired sa mga male brows. So perfect for pageants. So if you want to define your brows like that, na sobrang define. And also, there are different types of brows din naman. Like, merong ombre brows, merong bushy brows, meron ding mga defined brows like this. But it's up to you kung ano yung mas trip nyo, kung ano yung pinaka-mood nyo sa eyebrows nyo. And what I really love about this product is sobrang gaan niya gamitin. Alam mo yung kahit konting-konting lang yung ilagay mo, ma-achieve na yung gusto mong brows. So that's it guys. That's the final look, and I'm very happy to share this product with you all. And if you want to avail their products, you can visit www.strokes.ph and pwede kayong umorder ng sarili nyong set kung ano yung mga trip nyo na shades or kung ano yung gusto nyong bilhin. So don't forget to like and share this video, and subscribe na rin kayo sa channel ko. Subscribe, and also please hit the notification bell para updated ka whenever I upload another video. And that's it guys for the video. Thank you for watching. Bye!